This time, tayo na may magbibigay ng ating sariling saloobin patungkol sa lumabas na chika na di umano nga ay ng babae at hiniwalayan na daw di umano ni Erwan Yusuf ang kanyang napakagandang Diyos ang asawang si Ann Curtis na favorito namin. Yes! Ano mo? Kung paborito ko si Ann, mas paborito ko rin si Erwan, no? Crush ko kaya yun. Kasi ang galing-galing ang husi magluto. Tapos pag nakikita ko yung mga post niya sa social media, lalo na kung paano sila nagpiprepare ng food at tinuturuan niya yung kanilang anak ni Ana si Dalia, wow! Very talaga, nakaka-in-love. Kaya nang sumabog yung chismis, na di umano mag-iwalay ni Sarah, talagang isa ako sa mga unang-unang nagsalita na, excuse me, hindi totoo yan, no? Di ba talaga, asip naman, ganun ako kaano-ano. Kaya, agad-agad po, parang nung mga time na pinag-uusapan yon, nandoon ako sa Viva office, sa boardroom ng Viva, kung saan talent itong si resident artist, itong si Ann, at napag-uusapan. So, kahit po hindi ko nakakausap or direktang, alam mo yon, may komunikasyon ako diyan kay Ann, na talaga sinabi ko doon sa mga kachika ko, excuse me, hindi totoo yan, ano? Hindi sa Erwan ang gagawa ng ganyan. Oy! Na sinang-ayunan ng mga big bosses doon sa Viva, na sinabi nila kung meron man silang kilalang lalaki na, alam mo, yung gagawa ng lokohin ng babae o asawa nila or mambababae, for that matter, hindi yun si Erwan. Oh, di ba? Kasi nga, very responsible. At saka, kahit hindi siya masyadong exposed sa showbiz gaya ng kanyang asawa na, alam mo yon, na sa TV, pelikula, although may sarili siyang mundo sa social media, hindi ganun ang pagkakakilala ng karamihan kay Erwan. Na ako, kahit dalawang beses ko lang yata siyang nakachika or nakausap sa isang imbitasyon ng isang food product na ini-endorse or naging guest siya. At kahit hindi siya masyadong nagsasalita on a personal level or nagkukwento, marinig mo lang siya magsalita, nagpapaliwanag, or mag-discuss nung kung paano magluto ng ganito ng ganyan, mararamdaman mo talaga sa pagkatao niya ang kabutihan, ang kababaang loob, yung pagiging sinabi ko nga, makakinggit naman itong si On, gwapo-gwapo na ng asawa, chu-chu-chu-chu, ganun pa kaming emote nung na-inkwentro nga namin itong si Erwan. Kaya nang lumabas yung chismis, kasi nagsimula yata sa blind item, dahil itong si Ann, di ba for a while, nawala siya talaga sa Showtime. Ang nag-replace sa kanya si Bella Padilla, dahil naging busy po siya na, kung hindi ako nagkakamali, kung hindi, but somewhere in Visayas, may Iloilo yata na nagsushooting siya nung parang sequel or kadugtong nung by Bust movie, yung action movie na ginawa niya. Dahil nga nag-training siya, tagal-tagal niya, ilang taon din siyang nagpatuloy ng pag-train sa pagiging, sa mga stunts niya, no? So, natuloy na rin finally, nagsushooting nga siya sa somewhere in Visayas. Plus, May pinuntahan yata silang magkapatid ni Jasmine Curtis sa Australia na hindi nakasama itong si Erwan. So, alam mo naman ang mga Marites, alam mo naman yung mga talagang mga magagaling mag-connect-connect ng mga kwento na pagtagpi-tagpi nila, ito siguro yung sinasabing ano, kasi may lumabas nga sa mga blind item na di umano merong couple na naghiwalay na kasi itong si lalaki di umano ay may binabahay na or may itinira ng girlfriend niya sa labas ng bansa. At may isa pang blind item na tinukoy pa yung Paris, something like that. Na ang mga iba na nga, karamihan sa ano, dahil yun ang nangyayari, hindi natin kikita si Ann. Tapos minsan nagpo-post ng hindi sila magkasama. So nag-conclude na, baka si Erwan Yusuf ito at saka si Ann Curtis. Diba nakakaloka? Until nga, nakapag-attend po tayo ng isang press conference sa Viva office last week lang, bago matapos ang August. At napag-usapan natin yan kasi nga pumutok na yung balita niya. At lahat po kami nagkakaisa sa pagsasabing, it's a fake news, walang katotohanan, and I'm sure one of these days, pag nagkaroon kami ng pagkakataon, although itong si Erwan nag-post na sa kanyang social media, something like na parang ikinababaliw niya yung mga ganung chika dahil pinatutunayan pa rin nila ni Ann na hindi sila naghiwalay at walang issue na merong third party or nang bababae siya, lalo na si Erwan, something like that. So,
yun lang ang gusto na ipaabot sa inyo. Linag po namin ito dito dahil unang-una, mahal po namin si Ann Curtis dahil isa yan sa pinakamababait na showbiz celebrities na nung bata pa yan ay nasubaybayan na namin, nakakausap na namin, nakakasama na namin hanggang magdalaga yan na nabulol yan, sumikat yan sa Showtime dahil sa mga kakaiba at napaka-natural niya mga act, mga pagkukomedya hanggang naging asawa niya si Erwan Yusuf na talaga namang very responsible at sabi nga namin ay bias na bias kami sa kanya kasi wow, talaga namang napaka mamahalin mo talaga yung klase ng pagkatao na yun ni Erwan kahit hindi namin siya madalas na nakikita o nakakausap kagaya ng ni Ann. At sa mga kwento ni Ann mismo, at saka yun na nga, pag nakikita mo yung klase ng pag-aaruga niya sa kanilang anak ni Ann na si Dalia, ay talaga namang wow, masasabi mo na lang sana anakan mo na rin ako. Charot! Anyway, yun lang mga ka-Timong Beta Ball. Huwag po tayong basta-basta naniniwala sa mga ganung chismis. At yung mga iba din naman na kagaya ko rin na nagba-vlog din or what, lalo yung mga wala lang, pumupulot lang ng kung saan sa ang chika, ay maging responsable din naman po kayo. Kasi minsan, yung mga ganyang balita, kahit papano, alam natin, kahit hindi totoo, may epekto pa rin yan, lalo na sa mga gaya ni Ann at saka ni Erwan. O lalo kay Ann, na isang top celebrity endorser natin yan. Talaga namang napaka, ang imahe niyan ay wow, ibang klase. Kahit paminsan-minsan ay may mga iskandalo ni siyang kinasasangkutan. But still, sa larangan na ito, isa po siya sa mga pinagkakatiwalaan talaga natin dahil mahusay, mabait, napaka-natural. At saka, what you see is what you get, ika nga. And alam natin naman na pagdating sa buhay pamilya, alam natin na isa siya sa mga talagang celebrity wives o yung mga nag-asawa, may asawang celebrity din na talaga namang alam mong decente, responsable at talagang mahal na mahal ang kanyang pamilya. And on that note, mahalin niyo rin po kami dito sa Unbearable Channel. Ako ang inyong lingkod, Papa Unbearable Ahmed Navus. Nagpapasalamat, ingat-ingat po kayo. Nako, dumadami ang mga kaso ng monkeypox. Alam niyo na yan. Ingat, babu!